Hi guys! Welcome back sa ating channel. So for today's video, may gagawin tayong video. Ang gagawin natin video is what's in My makeup kit box. Yun guys. So, yung mga laman pala nito, kung makikita nyo mamaya, is yun din yung gagamitin nating mga makeup para sa ating makeup look for today. So guys, let's get started. So ayan, bubuksan na natin. Actually guys, dalawa to. Ito lang muna yung ipapakita ko sa inyo kasi dun sa previous video ko, ang daming nakita sa ano ko dito. So ayan. Ayan ang aking laman. So, iisa-isahin ko to kapag nagme-makeup na ako. And doon yung malalaman kung ano nga bang mga laman. At ang challenge dito ay kailangan dapat lahat ng laman nito ay magagamit natin. So guys, ayun, biglaan lang yung hindi ko to ginalaw. At yun lang kasi yung naisip kong content for today. Kaya, guys, let's get started. So, yun. So guys, ayun, magsisimula na tayo. And bago tayo magsimula, mag-a-alcohol muna tayo. Ang palagi nating ginagawa para laging malinis ang ating kamay. So guys, ayun. Syempre, eto, may eskinol dito. And ayun yung gagamitin natin pang-cleanse ng ating mukha, and gagamit tayo ng Sonicare Cotton. Guys, ayun, ubos na pala itong ginagamit ko kasi yun nga, quarantine ngayon at hindi tayo makalabas ng ating bahay, kaya hindi ako nakabili ng panibagong All Beauty Kojic Papaya na ginagamit ko at favorite ko dahil ayun yung isa sa nakapagpawala ng aking mga blackheads. So ayun guys. Ang susunod is ang Clean and Clear Moisturizer. Ayan guys, ayan siya. Nakita nyo na to sa aking video last. Ayan, paubos na siya and tataktakin na lang natin. Ayan. Ang ganda nito sa mukha at lumalambot talaga yung mukha ko guys pag ayun yung nilalagay. At susunod, itong Laneige Water Bank Essence EX. Ayan guys. Ito na yung gagamitin nating pinaka-primer guys. Ang gagamitin nating foundation is dalawa yung andito guys. Ayan. Etong dalawa. Eto, ipapag-mix ko lang din sila. Dalawa. Para talagang magamit natin. Hindi gumagana yung flash. Ang gagamitin naman natin susunod ay ang conceal na LA Girl. Ayan girl.
lang, be. Ubus na siya. Wait lang, girl. Wala tayong salamin. Kaya gagamit na lang salamin. Tapos, ang gagamitin natin pang bake is etong nichido in final form. Ay, in creamy glow. Ayan guys, dahil pa ubus na siya guys. Ito na lang, itong daily spell ng bench. Itong magic order. At magkikilay na tayo guys. Guys, tapos i-consider lang natin itong ating kilay gamit ang yung concealer na LA Girl Pro. Guys, kung napansin nyo, nag-iba na naman yung lighting natin kasi nagkaroon ng charge yung cellphone natin. So, ang susunod natin guys ay syempre dapat kailangan full face makeup tayo. Kaya ang gagamitin natin para sa ating eyeshadow is itong Rivera Anastasia Beverly Hills. Ayun. So, ayun guys, magko-contour pala muna tayo ng mukha. Titingnan natin kung may pang-contour dito. Ayun, may pang-contour, buti na lang. Etong okay guys, contour muna tayo gamit itong guys, contour. Ayun na ako. At i-blend lang natin yan guys. Tapos, papagpatuloy na natin yung ating eyeshadow. At lalagyan natin ng lighter shades. At maglalagay na tayo guys ng eyeliner. Ayan guys. Tapos maglalagay na tayo ng mascara ng Maybelline. Ayan guys, malapit na tayo matapos at lalagyan na lang natin ng blush on. Blush on from Lamela. Lamela po.
Okay, later guys. Ayan guys, patapos na tayo at lalagay pala tayo ng eto false eye ng Taiwan rice. At lalagay ko lang lahat. Ayan guys, tapos na. Almost done. At lipstick na lang tayo, guys. So guys, pagpatuloy na natin ang video. At last ay magli-lipstick na lang pala tayo, guys. Ang gagamitin natin to lipstick ay ang hairline. At lalagyan natin ng konting lip tint. And yan guys. Aayusin na lang natin tong buhok natin. Kita nyo naman, pinulot pa yan guys. So guys, here's the final look and I hope nagustuhan nyo ang look na ito. And huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel ko and click the notification bell down below para ayun, nakita niyo na rin po ang laman ng aking makeup kit box.